Hello everyone, andito na naman tayo. This is Resi Nicole TV. Magluluto ulit tayo ng different way ng tortilla chicken wrap. Ibang way naman guys. So welcome kayo sa aking kusina at ibabahagi ko na naman ang aking luto. Mga iba't ibang luto na niluluto ko dito sa aking kusina guys. So I'm happy to share again. Umpisa na natin guys, mag-melt tayo ng butter, saute the onion and garlic, at yan yung chicken natin. Lagyan natin ng asin at paminta. And guys, itong ginamit ko ay chicken fillet. Kinat ko ng cube, medyo mag-cube. At ito ang ating paprika. Dito sa ating chicken wrap, tortilla wrap. Dito naman wala tayong gagamitin ng cheese. Ibang way ang pagluluto ng tortilla chicken wrap. So guys, pagkatapos natin lutuin, ganun, lagyan din natin ng half lemon juice, half lime juice. Ayun guys, para maalinamnam. Medyo maasin pero masarap yung pagka-mixture ng sauce. Gawa naman tayo ng sauce nito guys. Ayan, ketchup. Ginamit ko dito ay ang ating tomato ketchup. At dahil wala tayong yellow mustard, ito naman ang ating Kewpie mayo. At ang ating yellow mustard. Ayan, dahil wala tayong stock, ginamit ko itong nakasashay guys. At i-mix na natin. Lagyan din natin ng lemon juice, 2 tablespoons of lime juice. Ito guys, ang ilalagay natin dito sa mga wrap. Masarap ang pagka-mixture nitong sauce na to. Pag mahilig kayo sa tortilla wrap, ito. Ilagyan ko din ng konting asin at saka paminta para masarap yung lasa. So ayan guys, ready na at meron na rin tayong lettuce. Ito ang ginamit kong tortilla wrap. Malambot ito guys, promise. Para masarap. Kainin mo na lahat. So ito guys, magbabalot na tayo ng chicken. Tinatawag nito ay ang ating chicken tortilla wrap. Mahilig kasi ang mga alaga ko dito. Siyempre, gawa na lang tayo. Mas makakatipid pa. Ayan, nilagyan ko lang din ng lettuce sa top niya. At ibabalot ko na siya guys. Kasi meron na tayong sauce niyan. So, hindi na natin kailangan lagyan ulit. Pero, depende sa inyong choice. Optional lang din naman. Simple lang guys. Lang ulit tayo. Gumawa ako nito ng 3 piraso para tig-isa sila. Ayan, ganun lang din ang babalutin. Ayan, hindi naman tayo professional cook pero pag marami na tayong experience na gumagawa o nagluluto, napakasarap natin ang ating luto. Gawa ulit tayo.
isa naman guys, dahil may tira kaming beef, ayan, beef din yung isa. Nirap ko lang din. Oo, nirecook ko. Tapos, ginalap ko guys. Pero promise, ang sarap. Kasi yung beef nito, napakalambot. Yan guys, ang aking i-prepare. Minsan, na-i-recook ko na lang yung ibang karne. At ginagawan ko ang ganito wrap. Kasi akong bahala kung ano yung pagkain nila. Yan naman ang aking ika. Ito naman ay aking advertisement. So, ito namang susunod na recipe natin ang ating salmon. Yan. Gumawa ako ng sauce ng salmon. Yan. Chippy. At saka lemon juice. At ang ating paminta. Ayan ang susunod kong recipe. Pakita sa inyo guys. Konting asin. Yan yung sauce ko sa ating salmon mamaya. Ating paprika. Yan guys, ang ginagawa kong sauce ng ating salmon na inilito sa air fry. Ang sarap nito guys, simple lang. At saka yung lemon sauce. Lagyan ko lang din ng konting lemon sauce. Mix lang din natin. At babalutin ko yung salmon itong sauce nito. So, I make sure na yung salmon natin ay walang tubig. So, inabsorb ko siya ng kitchen towel. Ayan. Yung ating salmon. Very easy lang. Para hindi laging Ayan guys, dito ko sa air fryer ng about 20 to 30 minutes. At ito na ang kinalabasan ng ating salmon. Natin kanina na absorb ng laman ng salmon natin. Pakasimple guys. Lalo na pag may air fryer tayo. Hindi na natin kailangan ng mantika. Ayan, nag-steam lang din ako ng broccoli guys. So, kasi lagi tayong nagluluto dito sa ating kusina. So, I'm so sorry guys, nag-record nilagay sa 16 by 9 yung aking pagluluto. So, pasensya na guys kung maliit itong mga video na na-share ko for now. Kasi busy tayo. Kailangan natin mag-upload para salamat po rin guys sa inyong pagkakagas
rin sa inyong mga suporta at pagmamahal dito sa aking channel. Naman sa mga team ko na sinamahan ko, thank you so much sa mga nagpa-member sa akin at sa mga laging nandyan na sumusubaybay at laging nakikipag-engage sa akin. Thank you sa lahat. Naway marami tayong blessings na natatanggap at sasahuran tayo. Thank you sa lahat. Sa Team Golden Heart, Team Kaderek, Team Stardom and Bastilan. Thank you sa lahat. Thank you sa inyong mga suporta at andyan kayo palagi sa pakikipanood sa aking channel. Ito naman ay ang ating chicken curry. Everyday cooking guys, kaya lang hindi ko lahat i-share kasi minsan weekly pare-pareho lang din, paikot-ikot lang din ang aking mga binibito. Chicken curry, mahilig sila sa chicken curry, mga spicy foods. At ito rin naman ang aking simpleng bihon. Yan. Oo, iba-iba ang aking mga luto guys, pero binibigyan ko luncheon meat, okay na sa pananghalian, may egg omelette or sunny side up, sapat na for lunch or for a meal namin. Thank you at kita-kits ulit tayo next time guys. Salamat sa lahat. God bless everyone. Resi Nicole TV. Don't forget to like and subscribe on my channel. And my entertainment pa, may advertisement. Sasayaw si Boss. Kahit mataba, naigagalaw pa rin ang katawan. Yan. Thank you.